ABS-CBN News Center, Manila. Ito ang TV Patrol Weekend! Magandang hapon, Pilipinas! Kami ang mga patrol ng Pilipino. Nagbabalita at naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Hawak na ng mga otoridad ang lalaking person of interest sa pagpatay sa 15 anyos na dalagita na pinugutan pa sa Valencia City, Bukidnon. Ayon sa Valencia City Police Office, sumuko ang 28 anyos na lalaki matapos ang ikinasang hot pursuit operation. Enero at 3 ng unang naiulat na nawawala ang biktima. Makaraan ang ilang araw natagpuan ng bangkay at pugot na ulo ng biktima sa tubuhan sa barangay Dagatki, Davao. Dagdag ng pulisya, dati nang nakasuhan ng murder ang lalaki. Sa ngayon ay wala pang inilabas na dagdag na detalye ang otoridad sa dahilan ng pagpaslang sa biktima. Umakyat na sa 6 ang patay sa pagguho ng basura sa Binaliw Landfill sa Cebu City. Ayon kay Cebu City Councilor Dave Tumulak, 2 bangkay ng babae pa ang magkahiwalay na nakuha mula sa guho nitong linggo ng umaga. Nakuha ang isang biktima sa ilalim ng isang beam habang nadag-anan ng isa ng sorting machine. Samantala, building ng landfill matapos gumuho ang malaking bahagi ng bundok ng basura noong January 8. Sa pool sa video ang nangyaring pagguho. Pahirapan naman ang search, rescue and retrieval operation sa lugar dahil sa walang tigil na pag-ulan. Maingat din sila sa paggamit ng acetylene sa pagputol ng mga beam para maiwasan ang posibleng pagsabog dahil sa methane at carbon gas sa mga basura. Pero hindi umano sila tumitigil dahil patuloy na nag-iintay ng balita ang mga pamilya ng biktima. 31 individual pa ang patuloy na pinaghahanap. Inamin ng dating hashtag member at child actor na si Bugoy Carino na dumating siya sa punto ng buhay na pinagsisihan ang pagiging batang ama. 15 anyos lang noon si Bugoy nang ihayag na mayroon na siyang anak sa asawang si EJ Laure. Mula noon nakatanggap na silang mag-asawa ng negatibong komento at pambabash sa social media. Pero habang tumatagal ay unti-unti niyang napagtanto na isang blessing ang kanilang anak. Dahil dito natuto umano siyang unahin ang kanyang pamilya kaysa sarili at mas naging matatag sa harap ng mga pagsubok sa paniwalang walang ibibigay ang Diyos na hindi niya kakayanin. Mula noon ay sunod-sunod na ang blessings na kanyang natatanggap. Kabilang na rin ang kanyang comeback movie na Breaking the Silence. Umaasa siya na mas maraming proyekto ang darating sa kanya. Well, aminin ko po, nung una talaga, nanginayang talaga po ako. Habang tumatagal, nare-realize ko na, kumbaga parang gift siya ni God, so blessing siya. Kumbaga, nung time na yon, mas maraming blessings yung pumasok sa akin. Inalis ko na sa isip ko yung mga regrets ko, yung mga nagsisisi ako. Dapat mas inuuna mo na yung family mo kaysa sa sarili mo. Nakapagtala ang PHIVOLCS ng 256 rockfall events at higit 40 pyroclastic density currents o uson sa bulkang Mayon kahapon. Patuloy din ang pagsingaw sa bulkan at pagbuga ng sulfur dioxide na umabot sa higit 700 metric tons. Dahil dito apektado na ang kabuhayan ng ilang residente dahil napinsala ng ashfall ang taniman ng gulay sa paanan ng bulkan. Kaya nanlumo ang isang magsasaka dahil hindi pa man siya nakababawi sa pagkalugi sa mga tanim na kamatis na napinsala ng bagyo. Ngayon, nalanta naman ang kanyang mga tanim na pechay matapos dahil sa mga bumagsak na uson sa dalisdis ng bulkan. Nananatili sa Alert Level 3 ang Mayon at pinagbabawalan ang pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone sa paligid nito. Samantala natigil ang masaya sanang salo-salo ng mga residente sa Barugo, Leyte matapos biglang tumaas ang tubig sa ilog dahil sa mga pag-ulan. Sa video kitang tinangay ang ilang mga gamit at pagkain. Makikita rin na kumapit sa poste ng tulay ang mga residenteng naabutan ng baha
at mayroong residenteng pinagtulungan na makaligtas at mailayo sa baha. Nagtipon ng mga residente ng 2 barangay at mga opisyal ng bayan para sa blessings ng kanilang tulay. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Sa Tunga, Leyte naman, pinagtulungang mailigtas ang 2 lalaking natrap sa ilalim ng tulay dahil sa baha. Kita sa video ang biglang pagragasa ng baha. Nailigtas din ang isang kalabaw na tinangay ng baha. Ayon sa nakakuha ng video, maraming mga residente ang naligo sa ilog at hindi nila inasahan na tataas ang tubig dahil hindi naman malakas ang ulan. Hinala nila na posibleng malakas ang buhos ng ulan sa bundok na siyang dahilan ng pagbaha. Ayon sa Pag-asa, shear line ang nagpaulan sa Leyte. Para naman sa magiging lagay ng panahon, may tsansa pa rin ng thunderstorms bukas sa Eastern Visayas, pati na rin sa Bicol Region, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Surigao del Sur dahil sa easterlies. Makakaapekto naman ang shear line sa Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon na makakaasa ng maulap na panahon at kalat-kalat na pag-ulan. Dito naman sa Metro Manila, mae-enjoy pa rin natin ang malamig na panahon dahil sa northeast monsoon o amihan. Matapos ang pista ng Jesus Nazareno, abala naman ang mga taga-Tondo, Maynila para sa pagdiriwang ng pista ng Senyor Santo Niño de Tondo. Gaganapin ngayong araw ang prosesyon ng mga replika ng Santo Niño. Live mula sa Tondo, Maynila, nagpapatrol si Jessie Cruzan. Jessie, kamusta? Nagsimula na ba ang prosesyon? Adrian, pasado alas 4 nga ng hapon ngayong linggo nang formal na simula ng prosesyon ng replika o ng mga replika ng Senyor Santo Niño dito sa Minor Basilica and Archdiocesan Parish Shrine of Senyor Santo Niño de Tondo dito sa Maynila. Kanina nakita natin ang iba-ibang disenyo ng karo o karosa at mga replika na ayon sa mga kalahok ay naaayon sa kanilang debosyon. Umaga pa lang, abala na ang grupo ng mga deboto sa pag-aayos ng karosa na lalagyan ng replika ng Senyor Santo Niño para sa prosesyon. Kabilang si Justine na taon-taong naaatasang mag-ayos ng bulaklak sa altar, isang tungkuling para sa kanya pagpapakita ng pasasalamat sa Diyos. Sa linggo-linggo kong paggagayak at pag-aali ng talento sa Kanya, sa Panginoon at sa Santo Niño, hindi niya ako binigo. Pumasa ako at ngayon I'm a third year college. So still, no? Yes, talagang ang Diyos buhay, hindi niya tayo pinababayaan. Kung karamihan ng karosa na kasama sa prosesyon ay puno ng bulaklak, laruan naman ang nagsilbing palamuti ng karosang ito na pagmamayari ni Mark Dave na 3 dekada ng deboto ng Santo Niño. Sabi nga nila, ang Diyos ay naging bata. So definitely, the theme of our karosa is for the children. Sabi nga nila, ang kids yung pag-asa natin, di ba? Ang bata ang nananalangin sa Panginoon, parang ang bilis-bilis niyang tutuparin kasi gentle, napaka-pure. Pagkatapos nito, ipapamigay ni Mark Dave ang mga laruan sa mga batang sasama sa prosesyon bilang pasasalamat. Kung may dekada na ang debosyon, ngayong taon naman ang simula ng kay Catherine. Kaya kasama ang pamilya, binitbit niya sa pagsimba ang bagong biling replika. Ng devotion ko, talagang kahit gaano ka-hectic yung schedule ko, I make sure na nagbibigay ako ng time para kay Lord. At ngayon, ito nga, dahil may Santo Niño na ako, baka our feeling ko next year, yun na, umpisaan ko na rin. Kababaang loob ang sentro ng tema ng selebrasyon ng pista ng Senyor Santo Niño de Tondo ngayong taon. Isa sa pinakamatingkad o pinakaubod ng ating tema ay makilala natin kung paano naging mapagkumbaba ang Santo Niño, naging masunurin siya sa kanyang ama. No? Siya bilang batang sanggol ay nakapamuhay sa piling natin. Samantala, milyong-milyong deboto rin ang inaasahang dadalo sa Sinulog Festival sa Cebu, nakabisera ng selebrasyon ng debosyon sa Senyor Santo Niño sa bansa. Higit 500 taon na ang nakalilipas. Nagsimula na ang sinulog sa Dakbayan kung saan tampok ang 17 dancing contingents mula sa iba-ibang barangay ng Cebu City. Gaganapin naman ang sinulog Mardi Gras sa mismong araw ng pista ng Senyor Santo Niño sa Enero 18, nalalahukan ng higit 40 dancing contingents.
Adrian, na mismong si Manila Archbishop Jose Cardinal at Vincula ang mamumuno ng misa o yung Novena Mass ngayong gabi, alas 6 ng gabi yan magsisimula dito sa simbahan ng Señor Santo Niño de Tondo. Samantala yung lakbayo naman o yung lakbay at sayaw na tinatawag ay gaganapin sa January 17 alas 7 ng umaga at pagpatak ng alas 3 ng hapon hanggang kinabukasan na sa mismong araw ng pista ng Señor Santo Niño de Tondo, alas 11 ng gabi ay gaganapin naman yung 33 Fiesta Masses. Adrian. Maraming salamat, Jessie Cruzat. Literal na on fire ang pagrampa ng isang kandidata ng Miss Iloilo 2026 habang suot ang kanyang costume nitong Sabado ng gabi. Sa kuhang video, masayang ibinibida sa entablado ng pambato ng Batad, Iloilo ang kanyang costume na chimney-inspired. May usok pang lumalabas mula sa tuktok nito. Pero pag-ikot ng kandidata, kitang lumiliyab na pala ang itaas na bahagi ng kanyang costume. Mabilis namang inalis ang kasuotan sa kandidata at nagpatuloy siya sa pagrampa na parang walang nangyari. Bumilib naman ang ilang netizen dahil sa pagiging kalmado ng kandidata. Bahagi ang Miss Iloilo sa pagdiriwang ng Dinagyang Festival. Pansamantalang isasara ang EDSA Kamuning southbound bus station sa Lunes, January 12 at Huwebes, January 15 mula alauna hanggang alas 4 ng madaling araw. Nilinaw naman ng Department of Transportation na habang isasara ang buong Kamuning southbound busway station, 24/7 pa ring bibiyahe ang mga bus sa EDSA pero hindi natitigil sa Kamuning Station. Pinapayuhan ang mga commuter na gumamit muna ng malapit na bus stops tulad ng Quezon Avenue at NEPA Q-Mart. Samantala, hinihikayat ang mga motorista na gumamit ng alternate routes gaya ng Scout Borromeo, GMA Network Drive at Timog Avenue. Ayon sa DOTR, kailangan ang pansamantalang pagsasara para sa mobilization at pag-install ng steel components para sa bagong pedestrian walkway na papalit sa dating Kamuning Overpass na nakatanggap ng batikos dahil sa taas nito. Matagumpay na idinaos ang libreng concert at kamustahan kasama ang 2025 Metro Manila Film Festival Star sa Expo City sa Dubai nitong Sabado. Pinasaya ng world-class Pinoy performers ang Filipino community roon. Kabilang sa mga nagtanghal sina Bamboo, John Arcilla, Sofronio Vasquez at Morissette. Present din para magpasalamat sa mga kababayan abroad ang ilan sa cast ng MMFF movies ngayong taon tulad ni Eugene Domingo, Sylvia Sanchez, Joey Marquez at ang love triangle ni Bianca De Vera, Will Ashley at Dustin Yu. Samantala, ikinuwento ng kapamilya star na si Maymay Entrata ang kanyang hugot sa kanyang pinakabagong single na Masunog Man. Ayon kay Maymay, pinili niya ang tahimik na laban sa pagharap sa kanyang mga pinagdaanan. Nagpapatrol, Daniel Christian. Matapos ang isang taon, handa na muli magkwento si Maymay Entrata sa kanyang latest single na Masunog Man. Kwento ni Maymay, hands-on siya sa paggawa ng bagong musika, pati na ang mag-co-produce. Sobrang excited po kasi kumbaga mag-isang taon din po bago ako mag-release ulit ng kanta. Dagdag ni May, hango ang kanyang bagong kanta sa mga natutunan niya sa past experiences. Isa po ako sa mga nag-compose po ito sa Masunog Man. Nanggagaling po siya dun sa karanasan ko nga po, dun sa pain na nararamdaman ko 2 years ago. Kumbaga nagsisimbolo po siya na kahit masakit, I still choose to keep going. Kahit masakit, pipiliin ko pa rin magmahal. Sa unang pagkakataon, binuksan din ni Maymay ang desisyon niyang magluksa ng tahimik nang magkasakit at pumanaw ang kanyang ina noong nakaraang taon. Nung nalaman ko po na may sakit yung nanay ko, pinili ko po na hindi siya sabihin sa publiko. Binibigyan ko po na importansya yung privacy ko. Hindi ako tumatanggap po ng iba pong proyekto dahil nga po ay sinisigurado ko na lahat, hanggat maaari, lahat ng oras na ibibigay ko sa nanay ko.
Aminado si Mai na hindi maiwasan ang mga mapanakit na comments ng mga taong hindi alam ang tahimik na laban ng kanyang pinagdadaanan. Mga taong nagsasabi ng hindi maganda po tungkol sa akin, which is hindi ko siya tinitake against them po kasi hindi naman nila alam. Hindi nila alam na I chose to fight po na tahimik. Pero syempre, tao din ako, nasasaktan din ako. I'm still hurting po. Sa pagpano ng kanyang mama, may natutunan naman ng singer-actress. Po, feeling ko hindi na mawawala yun. Yung namimiss ko siya, yung grief po. Magiging parte na lang siya ng yung sakit na yun, magiging parte siya ng buong buhay ko at okay lang yun. Nirelease na rin ang music video ng Masunog Man sa YouTube channel ng ABS-CBN Star Music. Gaynor Krishnan, ABS-CBN News. Thank you. At yan po ang mga balitang nakalap sa aming tuloy-tuloy na pagpapatrol. Ako po si Adrian Ayalin. Sa ngalan ng ABS-CBN News in the service of the Filipino, ako po si Zen Hernandez. Andito kami, naglilingkod sa inyo saan man sa mundo. Susunod na po sa ABS-CBN News YouTube channel ang May Puhunan Kaya Mo.